see, 'cause I think I do want you next to me. Good morning, guys. Gising na kami ni Mark. And nasa kusina na kami. Nagluluto kami ng breakfast and nire-ready ko na yung aking mga lulutuin. So, yan. So, anong oras na? 7:35 na, guys. So, mamaya, update ko na lang kay sila kuya, yung mga kids tulog pa. And yung mga bisita natin tulog pa rin. Kasi maaga na kami natulog, 2:30 or 3 o'clock na kami natulog. So yan guys. Si Mark nagluluto siya ng bacon, honey bacon. May pa-honey siya. Oh, sabi niya may twist daw ang kanyang bacon. So mamaya na lang ulit. Ayan, kay TJ. Wow. So you can open it and yeah, you can open. Show mommy, please. Did you say thank you? Cuddle Tita Kathy. Good boy. Zach. Good morning. So you Share with ano daw? With Zach. Talagang hindi man lang iningatan yung ano para malagyan ko pa ng ano. Aha, what's that? What you gonna say? Let's see if it's working. Okay, open. Make battery. You do, It has batteries included. oh, it has battery down now. Okay, buksan niya na. Battery? Wow. Ay, 4. Yes, So you're gonna tired. you're gonna play with Ate, Zach, and Me. you. And done. Hindi niya tuloy in-include si Mark. Si Little Mark? Yeah. Yes, good Do boy. you put this thing on your You- chest? Or you Chest? On your, yeah, this one. Oh. Or on your arm. Okay? Guys, luto na yung ano, yung breakfast. Mayroon kaming pandesal, tsaka eggs and bacon, sauce and butter. Nasaan na si Neil? Can you Ayan. open it? Breakfast. Gising na sila, guys. You're welcome. Make butter. Butter? I didn't know you want butter. What? Kasi yung butter mo man na. Ang laki, oh. Ay, doon pala. What do you want? You got your bread? Baba. Oh, you got your bread? Baba. Morning, Baba. Ikaw, ano? Pringles. Oy. Guys, alis kami, pero na-ready ko na yung ano, eto yung calamari. Nagawa ko na yung butter. Tapos, si Mark ang naghiwa niyan. Tinulungan ako ni Mark maghiwa ng ano, calamari. Ay, yung pusit. Tapos, eto, na-season ko na siya yung ano, yung mixed vegetables. And yung ano, yung nem, ayan, nakasalang na siya. Sinalang ko na siya kasi matagal to. Ayan, dalawa siya. So, kasi alis kami. So, magre-ready lang ako, guys. Then, balikan namin kayo mamay. Kasi punta kami ng Mount Gambier. Kasi punta kami dun sa cave. Yung pinunta namin last year. Si Love kasi hindi pa doon nakapunta. Ayun, nagre-ready na sila. Haling! So, ayan. Guys, mag-makeup na lang ako. Guys, sana, sabi ko hindi na ako mag-ano. Ganito na sana ako. Kaso tingnan mo mga kasama ko. Aww. Nag-makeup sila. Sabi ko, sige, magkilay lang din ako. Sorry, ayan, makeup artist na siya. Oh. May makeup pa niya si Tito Dan. Good girl. That was so good. Lipstick. What's the lipstick? Probably got similar hair to you, Raz. This one. Yeah. She's still young. The hair. She's still young, babe. She's still young? Not yet. Okay, that's Yeah. her excuse. You're still young, Race. No, I was. Let me see. Just don't eat it. Okay. You look like a clown. Nope. I'm good. Thank you very much. Do this. Oh, what you gonna do next? Good girl. Hey. Looks before when she looked in the mirror. I know, she got that from mommy. I know, that's why I think she had to learn it from somewhere. She got that from mommy, babe. Ayun na, babe. Ito lang. Makeup siya dyan, oh. Agad! Wala, drunk blush pa more. Nag-drunk blast kami, guys. Wala. Yes, Baba? Wala, babe. Tagalit agad. Ay, ikaw kasi, Ali. Sabi ko, napuntaan mo ko eh. Ali naman eh.
Hala, wala na ay. May blue eye na blush. Why did you do that? Na, drunk blush is a slap blush. Sinampal siya ni Hal. Hala. O, kailangan spread agad dahil. Pisti na, ano na? Set na dyan. Minatay. Set, Day. Non-set. Agad-agad. Okay, very good, my love. Seryoso ba, Nay? Pwede tanggalin yung ano? Oo, may plastic ba yan? Hindi ko alam. Hindi ko man kami ginagamit. Kasi hindi ginagamit. Yan yung sa akin. Piling ko wala yung plastic. Ganyan talaga yung salamin niya. Ah, ganyan talaga to. Hindi, plastic to. Ayan. Wala na, hindi ko na ano yung drunk blush ko. Yan na Kaya yung... na lang ako nalis. Hindi naman ako lang sa bahay. Kaya naman. Sige. Oh, sorry. I'm gonna put it out. What the fuck? Hindi. Concealer lang. Ha? Hindi ako nagsasabi. So, anong gagawin ko dito? Tatanggalin ko? Manay, may wet wipe ka dyan? Ako dito mo. Dito ka sa makeup artist natin. Maano? Galit ka sa highlight, no? Matindi ba? Oh, ayan, lashing na ako. Okay. Ay, mistisa effect. Hindi ba drunk blush? Gabag lang ko yung powder sa kanag. Kailangan ko ng ano, mga freckles. Hindi ka mag... Ay, oo. Ganyan. Ay, meron hila ko konti. Hindi alata kasi makapal na yung brows ko. Ang galing natin, guys. Na-fail yung ating drunk blush. Hindi ka man marinig. Nag-set agad. Sorry, sorry, Day. Guys, okay na. Okay lang. Yung kilay ko pantay. Ayan, guys. Mag-turn na siya, oh. natin. Nag-drunk blush kami, Ay, guys. bestie, di ba yung binigay mong physician? Oo. Bet na bet ko, grabe. Bet mo? Araw-araw ko ginagamit eh. Salamin na. Thank you. Thank you, Tang. Ay, Asa na yun, ate? Ayun na naman eh. Wala na yung sapatos ng kapatid mo eh. Asa na si Ay, Mark? speaking Asa si of Mark? the Ray. oh, yung pong ng Alday. Nako. Ni-repost ng Crediblit yung Oh, ikaw na. Ay, hindi, ikaw na ang nag-drunk blush. Ganda. Siguro nagantuhan niya yung picture mo. Pag-picture. Ginamit ko Hindi to. ko to ginamit. Buti na lang, hindi ikaw nakauna. Buang ka talaga. Ako pa nauna. Kung sana, Day? Ha? Lip and shake. Okay na. Lip tint. Ah, Nilagay ko sa cheeks ko. Ah, di ba? Ang ganda. Ayan na, guys. Tapos na. Nawala na. Nawala na? Na-erase. Nawala na yung makeup ko. Pwede pala yun. Si Powder, Race, tapos yung may ano natin, na-fill yung ating ano, load. Wala na. Wala na. Na-erase niya na. Ikaw, tapos ka na? Na. Okay na siya. Pero mo ko salamin mo tapos ka na. Ah, yeah. Okay. Salamin. Ang Ayan bong na yung salamin. Ang blurry. Guys, hindi pa pala tapos. Naglagay ako ng concealer. Tapos mag-highlights tayo. Ito yung kay Kat. Ang ganda ng ano ni Kat. Ay. Ayan yung ano niya, oh. Yung highlighter. Anong ginamit mo dito? What do you want? Yan mo na. Ano yung dito? Makeup Revolution. Ano ba ba? That's not mine. Hate niya yung tatay Ash, kaya pala sabi ko, hindi ko makita yung ano, gama, ganun ako. Wala siyang salamin. Ayan na, okay na. Tama eh, bilis mo. Ano siya talaga, Day? Parang ang pula ng ilong ko, Day. Parang Rudolph na siya ba? Hindi na siya drunk. Meron akong ano. Patingin nga ng Rate niya sleep dito, niya. guys. Hindi ako Oh, marunong. ang pigmented niya, doy. Dahil pala Kaya hindi na ako nag-try. Hindi na ako marunong makeup. Sobra, oh, konti lang, ganun lang. Ah, tinry ko na Mura yung siya talaga, una. mura. So, dinilit. Hindi, mas mura pa siya kaysa sa mga. Tapos ngayon. Mga high-end. Hindi pa din ganun kaunay. Pero Hindi naman kayo galit sa blush niya, ano? Ayun na, nasobran yung Wala, highlight. yung kan... Hindi, Sobrang maganda naman yung... ko parang pulang-pula. Hindi, maganda yung sa'yo. See, maganda Hindi yung maganda blush ko yung mo. kay Kat. Ay, nasobran ko yung highlight. Sa akin, very- Guys, wait. Tsaka yung... Si Dan Paro talagang bata. Nag-lighten na ba ang Okay na ba? Okay na ba? Ang ganda. Ayan na, nag-highlight Parang ako, hindi na guys. katulad ng dating light na light na. Nag-darken siya. Ayan, pwede na ako mag-makeup Ganyan pala joke. yan. Joke lang, oy. Ito po talagang aming makeup artist. Pinaka-real niya talaga ba? Nag-eyeshadow. Heroin mascara. Ang hair Erwin na- Lake. Ano siya? Ay, yan yung sinasabi ni Liz na itry ko. Okay, guys. Palis na kami. Drunk. Guys, dito na kami sa Blue Lake pero naging green kasi walang parking lot dun sa may Blue Lake, guys. So dito na lang kami sa may likod. Nagdo-drone sila andun, oh.
Tingnan mo si Lyra. Alam mo, yung binili natin sa $4, yan na talaga binibili tayo ng ano ng sale eh. Yung mga babae, oh. 11 nawala si Lai. After how many? 15 minutes Kambalasa na yung ano. Ito si kababayang Bicolano. Magayonan. Magayon kami. Sa grupo. Iyo. Una ako, pangalawa siya. Pwede na yan. Vlog ko to. Sa vlog mo, ikaw yung una akong pangalawa. Sinagbihan si Tony. Tony, picturean mo kami, Tony. Uy, Ayan guys, si Jan wala. Busy na si Jan sa boat. Kaya siya lang ang wala dito. Ito na kami sa may botanical to, di ba? Parang akong taga rito, hindi ako sure. Botanical garden. Naghahanap pa sila ng parking. Nakapunta na kami dito. Dinala ko na dito sila race last year. Si Pawn Pal, si Lovely, hindi pa kasi nakapunta dito. Kaya, ayan, dito ulit kami. Baba. Ayan, oh, may mga bulaklak na. Pero minsan may ano dyan, may... Ayan dyan guys, oh. Nice, ayan. Spring na kasi, kaya ayan, may mga bulaklak na dyan. Oh. Sinkhole, yes. Dito na kami guys. Nasaan na si Pawn Pal? Ayan na, oh, parating na siya. So, ito ang itsura niya. Nakita nyo na ito yung nag-attend ako ng kasal. So, ayan. Where are you? Oh, yes, Baba. I'll take a photo of you. Ate here. Ate, come here first, ate. Are you tired, Kuya? Are you tired? Are you sharing, Holly? Play with Baby V. Oh, halik si Baby V. Guys, palis na kami dito sa sinkhole cave. Sinkhole. Totoo. Guys, palis na kami dito. Ako kukunin ko yung cake na in order ko din. Kat punta siya ng chemist. Magkikita na lang kami sa bahay. Then magluluto na. Ulit, hiningal ako kasi matas yung hagdan. Kinarga ko si Holly. So, yan. Bye. See you next time. So, yan guys. Mamaya na lang ulit. Bagay na, Lai. Baling na niyo. Hi, sir. Hello. You're doing a survey? Yes. How is it? Like an ambulance. Sorry, siningal ako. After us. No, if Yan, linibre sila ni Tito Dan ng ice cream. you and one I didn't realise it was a mountain. You got it? You got it? Sila, first time nila, tsaka ni Tony. Eto, balikbayan to. Every year. Guys, dito ako sa dito kami, ida-drop off ko lang yung mga bata kasi si Jan nagsa boat. So, andito si, come on, drop off ko lang, then babalik ako sa bahay kasi magluluto na ako, guys. Come on. At then yung boys, ayan, titingnan daw nila. Pampal, tara! Ayan yung dalawa, oh. Sasama sila. So, alis na kami guys, kasi magluluto pa. Andun yung mga boys. Guys, parang hinahabol na kami. Anong oras na? 2:30 na. Eto, iniwan ko to dito habang tinutur ko si Pompal sa Mount Gambier. Ito na yung rose lamb. Ilalagay ko na lang yung veggies. And then, yeah. Ayan, tutulungan niya na ako. Oh. Yes, guys. Ito na yung gusto ninyo, di ba? Yung my kitchen rules. Kami dalawa. So, ilalagay ko na itong veggies. Ano ko na siya, i-bake. So, mamaya. dies, tell me who you see, 'cause I think I